Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Ang ating biyahe sender ay nagpadala ng kanyang sulat sa ating Facebook page, DJ Lala Banderas. Mga kabisyo, mga mahal ko, ito na po ang biyahe ng buhay ni Althea. Hi DJ, ako po yung nag-message sa inyo kagabi. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Althea. May kinakasama po ako ngayon na lesbian and almost 9 months na po kaming away-bate. Minsan nasasaktan niya na ako through physical, minsan emotional. Sinasabihan niya pa ako ng masasakit na salita. Ang mahalaga daw sa kanya, yung GC niya sa cellphone niya. Binabaliwala niya ako pag gusto niya ng nagmumukha po akong tanga. At eto pa po, lagi niya pong sinasabi sa akin na bumalik na daw po ako sa ex ko. Almost 9 months na po kaming walang communication. Magsistay pa po ba ako sa relationship na to? Na walang kasigarudahan? Thank you po and more power to your show. Well, hi Althea. I'll go straight to the point, my love. Unang sa lahat, of course, thank you for sharing your story, ang biyahe ng buhay mo dito sa ating programa. Well, anyway, my love, let's jump on sa pinagdadaanan mo. My love, aside from what you are telling me that you love this person, ano pa yung nakikita mong compelling na dahilan para magstay ka sa relationship na yan? Can you answer that question without stuttering? Without thinking twice? Without blinking? Kasi if you can't, kung para lang sagutin yung tanong na yan, kailangan mong halukayin yung nararamdaman mo, halukayin yung memorya para lang may makita kang isang compelling, mabigat na dahilan para magstay dyan sa relationship na yan. I am telling you to let that person go. Kung sinasaktan ka na ng physical, sinasaktan ka na ng emosyonal, pinaparamdam na sa'yo harap-harapan na hindi ka ganun kahalaga kumpara sa GC, as in group chat, dyan sa cellphone niya. I don't think there's any more reason for you to stay in that relationship. Not only na hindi niya nakikita yung importansya mo, that person is disrespecting you. Wala na siyang respeto sa'yo, wala siyang respeto sa nararamdaman mo. And that kind of relationship will always be toxic, my love, no matter what you do. Kahit ano pang gawin mo, kahit magmanikluhod ka pa dyan, kahit ipaghugas mo siya ng plato, ipagluto mo, kahit hugasan mo pa yung paa niya, pagka uwi niya ng bahay, that person will never respect you. Kasi obviously, you've lost that respect a long time ago. So I am telling you, my love, kung gusto mong respetuhin ka niya, kung gusto mong mahalin ka niya, kung gusto mong makita niya yung importansya mo, ibigay mo yun sa sarili mo. Ipakita mo sa kanya na you can give that to yourself, that you have that for yourself. Kasi kung ikaw mismo, ipapakita mo sa kanya na okay lang na matrato ka ng ganyan, okay lang na matrato ka ng parang basura, okay lang na mabastos ka ng ganyan, then my love, you cannot demand otherwise from your partner. Hindi mo pwedeng sabihin sa kanya na respetuhin mo kung ikaw mismo sa sarili mo wala ka nun. My love, I can give you all the reasons as to why you should leave this person. Pero at the end of the day, the decision is yours. Nasa iyo ang desisyon. Kaya nga tinanong kita unang-una pa lang, ano yung dahilan mo? Aside dyan sa excuse mo na mahal mo siya, para hindi mo siya iwanan. Anong meron sa kanya na hindi mo malayuan? Anong kaya niyang ibigay sa'yo na hindi kayang ibigay ng iba sa'yo? Kasi kung wala kang makitang dahilan, then that and there is your decision. That is your reason to let go of someone. I've been there before. Napunta na ako sa ganyang klaseng relasyon.
Yung parang hindi ko alam kung saan ko ilulugar yung sarili ko. I am so happy doing everything just to communicate with this person. Nagpupunta ako sa school kahit wala kaming klase. Kasi bagsak siya eh. Nagre-remedial classes siya eh. Medyo hindi siya bright. Hindi kasi siya ganun ka-bright. So, pupunta ako ng school. Kahit wala naman akong pasok. Kasi matalino ko eh. Matalino ako pero tanga ako sa pag-ibig. So, pumunta ako sa school. Pagpunta ko ng school, ang ingay ng dalawang klase. Yung dalawang klase ng mga bagsak. Tapos, marinig-rinig ko yung tampulan ng tukso, my love, ay sila. Siya at yung isang babae sa kabilang classroom. Ginagawa silang item. Ako si Shunga, andun ako sa kabilang side ng corridor. Nakikinig lang ako. Tapos maya-maya, nagtugma yung mga mata namin. Nagkita kami sa mata. Pabagsak na yung mga luha ko nun eh. Patulo na siya. And I don't want those people to see na naiiyak ako. So what I did was I left. I went home. I tried and waited na mag-sorry siya. Dahil nasaktan ako. Kasi sumasakay siya sa biro eh. Nakikipagharutan Pogi eh. Pogi pero di bright. Ulitin natin yun. Pogi siya pero di siya bright. Sumasakay siya sa tukso. So, syempre, naiyak ako, nasaktan ako, na-hurt ako. So, hindi ako nagpaparamdam, naghihintay ako ng text niya. Naghihintay ako na mag-explain siya. Hindi siya nag-explain. Hindi siya nag-sorry. So, chinat ko pa din. Tanga nga ako sa pagmamahal. Chinat ko pa din, kinamusta ko yung class. Ang reply niya sa akin, okay. Then that's when I told myself na hindi naman siya yung nag-iisang lalaki sa mundo. Mahirap mahalin yung taong hindi kailangan yung pagmamahal mo. Mahirap ipaglaban ng isang relasyon na ikaw na lang yung naniniwala. Mahirap patunayan yung sarili mo, patunayan yung pagmamahal mo sa isang taong hindi ka naman nakikita. So why try? Why push myself? Why force myself to someone who doesn't love me? Or at least doesn't love me the way I love him. So sana ganun ka din, Althea. Sana ma-realize mo din yun. I'm not just saying this because I want you to know your worth. I'm saying this because I know that there is something better than that. Because just like what I've said, been there, done that, survived that. And looking back, yung lalaki na yon and yung babaeng yon, naging item sila pero hindi sila nagtagal. Karma na lang siguro nilang dalawa yon. Hindi ko na din alam kung nasa na sila ngayon. At kung nasan man sila, sana madapa sila. Kung umiinom man sila ngayon ng milk tea, sana masamid sila ng sago. Althea, wag mo nang pag-aksayahan ng panahon. I'm just making you laugh, but wag mo nang pag-aksayahan ng panahon, my love. There's a lot of good things waiting for us. Only if alam natin kung ano yung worth natin. Only if kung alam natin kung paano tayo pinapahalagahan at nakikita ng ibang tao na totoo sa atin. And I hope one day, ma-realize mo yon before it's too late. Don't throw away every single ounce of potential na meron ka para lang dyan sa taong yan. Hayaan mo siya kung gusto niya magharot, kung gusto niya humanap ng iba, kung gusto niya lang makipagkaibigan sa kung kani-kanino, hayaan mo siya. Kung mawala ka man sa kanya, isang taong nagmamahal sa kanya ng todo,
Kawalan niya yon, hindi mo. Naintindihan mo ko? So to answer your question kung ano ang gagawin mo, simple lang my love. This time around, ibigay mo sa sarili mo yung bagay na hindi niya binigay sa'yo. Mahalin mo yung sarili mo. Mahalin mo ng todo. Klaro? Klaro. Update daw ni Boy Pindot, may nag-PM na samid daw siya ng sago. Yung mga ex nating mahaharot, mga ex nating di makontento sa isa, mga ex nating nakakuha na nga ng gold, humahanap pa ng bato, maano sana kayo, masamid sana kayo sa sago.